Hello mga bata, na-miss ko ninyo? Wala man ko ninyo na-miss. Uy, bad man mo. Dapat ma-miss ko ninyo kay na-miss biyat na mo diri sa kuang vlog. Kamusta naman mo? Kamusta yung home quarantine dira ang mga bata? Ate, kuya, ante, mama, papa. Okay raman mo? Haylan mo sige lakaw-lakaw ha para dili mo mapaakan sa mga virus. Unsa nagakuyoy mo man ang gilabtan? Kuha na po niya akong pumilo. Hawa din po. Kaanto ka kay Papa? Nag-vlog bi ako dire. Hello mga bata. Sorry kay kung kuya kay kutan kay pumilo. Sindili na iyab. Kung ko tanan mo ang pumilo kalit dala. Hello po, welcome to my... Magkanta ko para sa inyo para dili mo mabor sa balay. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Ang sama ka, oy! Sige magkagpasikat dira, mang video-video ako diri. Munang palungan ang suga. Palungan na ng suga, masing nag-video ko diri, ah. Sige, palungan na ang suga kay labayon to kaya agwaan ba to? Palungan ba? Lagutan lang ay, masige pang ilabot, masing nag-vlog ko diri, ah. Lagtanan kayo, wala ilag. Hello mga bata, kumusta na mo dira? Okay na mo? Okay na po ko diri sa balik, nag-ulan po diri aba. Kumusta na mo dira? Okay na mi diri sa balay, mo sige gawas-gawas na para dili mo mapaakan og virus. Hello din sa mga nagtanaw sa mong video, thank you very much. Sa mga bata dira kay magstay at home lang tanin magkonta kay mama kay papa ha. Obey your parents para okay kay sa